So ayun mga kaibon, welcome back dito sa ating YouTube channel. So video natin ngayon mga kaibon is ipapakita ko sa inyo kung ano ang akin gagawin kapag yung ibon natin is humahaba na yung kanilang beak. So ayun mga kaibon, kaya na lang is pumunta ako doon sa aking ibonan at tinitingnan ko yung mga ibon natin. So habang tinitingnan ko sila is napapansin ko yung isa nating African lovers mga kaibon is humahaba na yung beak niya. Kaya ang gagawin natin is puputulan natin mga kaibon para makakain siya ng tama at hindi siya masasakal kasi natatamaan na yung liig niya. So ayan mga kaibon, hindi na natin patatagalin, tingnan natin, let's go. Dito na tayo sa ating ibunan. So wow! Dito meron tayong African swan. Ayan. So ito yung sinasabi natin, humahaba na yung beak niya mga kaibon. So kung napapansin nyo, meron naman tayong nilagay dyan na mineral back saka cattle bone. Ayan, pero humahaba pa rin yung beak niya. Ayan. So i-focus natin para makita nyo. So kung napapansin nyo mga kaibon, yung beak niya is papunta na sa leeg niya. Parang letter C na. So yan yung iniiwasan natin para hindi matamaan yung leeg niya mga kaibon. So hindi ko lang siya napansin agad kasi nga busy tayo sa ating OJT. Puta edi wow! So kahapon is nag-seminar kami at good to know wala na kaming OJT ngayon. Ayan. So may mahahabang oras na tayo mga kaibon at matutuunan na natin ng pansin yung mga alaga nating ibon dito. Ayan yung situation niya ngayon mga kaibon. So ayan, so nakasave siya. Kitang kita nyo naman yung beak niya. Abnormal na yan mga kaibon, hindi na yan yung tamang size. Paano masabi? Kumpara natin dito sa iba nating African na yan. So yan yung tamang sukat ng beak nila. Yan yung mga normal size ng beak nila mga kaibon. So yan. So ito is mapapansin talaga natin na mahaba yung beak niya. Ay by the way pala, by the way mga kaibon, yung mutation ng ibon na to is Red Hood Opaline Naloteno African 1. Ayan. So ang gagawin natin ngayon mga kaibon is puputulan natin yan para makakain siya ng maayos. So yan. So update lang din konti. Ito yung mga case natin, wala nang laman. Kasi yung mga kakatil natin is nasa isang case na sila mga kaibon. So colony, kumbaga. Colony na yan. So yan. So balik tayo dito sa ating African. So ito pala yung mga alaga kong aso. Si Hero. Hero. Yan yung Hero. Isa siyang Chihuahua Shih Tzu mga kaibon. At ito naman is si Chiska. Isang Shih Tzu Maltese. Yan. So kung napapansin nyo mga kaibon, konti na lang yung binibreed natin. Iniiwasan ko kasi mag-breed ng madami kasi sa mga nakaraang buwan is nag-OGT ako at natatakot ako na baka hindi ko sila mabigyan ng mahabang oras. So ayan, so meron din akong i-upload next. Ipapakita ko yung hagurumo natin mga kaibon. Bigyan ko kayo ng update sa aking hagurumo. So dito sa baba naman mga kaibon is wala na tayong, wala muna tayong ibon na nilagay dyan. Bakante yung apat na case natin. Isa, dalawa, tatlo, apat. So ang may laman lang itong isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan mga kaibon. So ito is flight cage natin. So kung napapansin nyo, napaka-kunti na lang ng flight cage natin. Kunti na lang yung ibon sa loob ng flight cage. Meron din tayo dito isang African one, Arbs one, na Brinid. And so nasa loob sila ng nest box ngayon. Ang ginagawa nating nesting material sa kanila is yung sanga ng malunggay.
kasi napakadaming malunggay dito sa amin mga kaibon. Wala kaming palm tree. Kaya yung ginagamit natin. Dito naman is bakante to. So dito kung sila nilagay dati yung African natin. At binalik ko na lang sila sa flight kasi medyo bata pa kasi. Ayan. So sige mga kaibon, kukunin ko lang to at i-update ko kayo sa mangyayari. Let's go. So ayun mga kaibon, siyempre ang una nating kukunin is yung ano, yung carrier cage natin tsaka yung bird catcher. So ito yung kailangan natin para makuha natin yung ibon natin dito sa flight cage at malagay natin siya dito. Tapos puputulan na natin siya ng beak. Ayan. So let's go mga kaibon. Ito na mga kaibon, nakakuha na natin yung ibon natin na may mataas na beak. Ayan, so kung napapansin nyo. So ayan, so mataas na yung beak nya. So ilalagay natin siya dito sa ating carrier beak. Carrier cage. Ayan. So ito na, ilalagay muna natin siya dito. So ayan mga kaibon, ito na siya. Ayan na. So ito na nga yung ibon natin. No? Napakagandang ibon to. So kailangan nating alagaan. Kasi materialist to para sa ating future na pag-breed ng African lovebirds. Ayan. So bilay mga kaibon, ngayon is hapon na. So alas 5 na po ng hapon at naisipan kong mag-shoot. Kasi hindi ko kayang patagalin yung sitwasyon ng ibon natin na nakaganito. So kanina ko lang siya napansin at kinakailangan kong putulin agad kasi naawa ako sa sitwasyon niya. At yung isip ko ang isang factor na baka hindi siya makakain ng tama o hindi siya makakain ng seeds mga kaibon. So yan yung iniiwasan natin para hindi pumayat yung ibon natin. So habang may mataas tayo na oras is gagawin na natin yung kailangan natin gawin para sa ating mga alagang ibon. So ayan. So napakaganda nito mga kaibon dito sa Cebu. Is malakas yung demand niya ngayon. So ayan. So pasok muna tayo doon sa loob ng aming bahay para safe yung ibon natin. Kasi hindi na ito tulad ng dati na naka-close aviary tayo. So open na ito simula nung nabagyong audit tayo mga kaibon. So ayan. So without further ado, let's go. So ayan mga kaibon, nandito na po tayo sa loob ng aming bahay at ito na nga yung ibon natin. At ang gagamitin kong materialis mga kaibon sa pagputol ng beak nito is nail cutter mga kaibon. So ayan. So kahit anong nail cutter, basta hindi lang masyadong maliit para kasya yung beak ng African lovebirds natin mga kaibon. So ito na nga. So by the way, sa mga baguhan pa lang dyan at sa mga hindi pa alam kung paano humawak ng ibon is gumamit kayo ng hand gloves mga kaibon kasi ang African lovebirds is napakalakas talaga kumagat nito. So kahit ako hanggang ngayon pag nakagat ako ng African lovebirds is grabe ang sakit mga kaibon. So advice ko sa inyo sa mga baguhan nating kaibon dyan na nag-aalaga ng African lovebirds at nakaka-experience ng ganitong situation sa kanilang ibon is mas mabuting gumamit kayo ng hand gloves at pag ginagawa nyo ang ganitong operation is mas mabuti kung nasa loob kayo ng bahay nyo or sa loob ng aviary nyo as long as hindi makakawala yung ibon natin kasi hindi natin maiiwasan yung mga circumstances na nakagat tayo at nabigla tayo kaya na bibitawan natin yung ibon natin mga kaibon. So mas mabuti na yung safe para safe tayo at safe yung ibon natin. So let's go, wala na tayong ibang sasabihin. Umpisa na natin yung pagputol nito. So by the way mga kaibon, hindi po ako isang professional. So ang mga gagawin kong pagputol is base lang din sa pagsisearch ko. So base lang sa aking mga konting kaalaman kung paano ba mag-opera ng ganitong klaseng
ano ba, klaseng situation sa ating ibon or kapansanan. Ayan. So, kukunin ko lang siya at ipapakita ko sa inyo na malapitan yung dip niya. So, ito mga kaibon, ayan. So, kung napapansin nyo, napakahaba na nga ng dip niya, hindi na normal. And so, malapit na ito mapunta sa leeg niya. Yan yung iniiwasan ko mga kaibon kasi baka pag lalong humaba yung beak niya, masakal niya yung leeg niya at baka yun yung ikakamatay niya mga kaibon. So habang mas maaga pa, hindi naman gano'ng kaagad, at least may oras pa na maiwasan natin yung mangyari na ganun. So may dami mga kaibon, iwasan yung matamaan yung pinakadulo ng beak niya, yung normal na beak niya. Makikita nyo naman dito, iwasan nyo yon kasi pag natamaan nyo yung mga kaibon is magdudugo yung beak niya. So ayan. So ito mga kaibon, so kung napapansin nyo ito. Hindi ko lang alam kung makikita sa camera. Itong puti na to. Ayan. So yan yung palatandaan mga kaibon na yan yung dulo ng beak niya. Yung normal beak niya mga kaibon. So ang dares niyan is yung overgrown na yan. Ito. Ito yung dares. It's overgrown na yan mga kaibon. So ito yung puputuloy natin para maging back to normal na naman yung beak niya at makakain na siya ng maayos. So, gagamit tayo ng milk cutter mga kaibon. Hindi ko lang alam kung cash siya to. Pero dahan-dahanin na lang natin. Ang importante is ma-solve natin yung beak niya. Ayan mga kaibon. So, kung napapansin nyo, kumakagat siya. Pero hindi mababaon kasi napakahaba ng beak niya. So, dahan-dahanin lang po natin mga kaibon. Bata nito yung kaibon dyan, so mas mabuti magpatulong kayo sa iyong mga magulang para ma-perform nyo ng maayos ang ganitong klaseng operasyon. Mga kaibon, medyo naputulan na po natin siya, pero ang part na to mga kaibon is medyo makapal, so yung milk cutter natin hindi niya kayang pasukin yung part na to, so gagawa tayo ng paraan. So gagamitin natin itong cutter ng wire mga kaibon. So pwede naman gumamit ito, but make it sure na hindi pa rin matatamaan yung normal beak niya para maiwasan natin yung pagdurugo mga kaibon. Gamitan natin ito at unti-unti lang natin hanggang makuha natin yung tamang sukat ng beak niya. Ayan na nga mga kaibon, so ayan, napapansin nyo. So, medyo naputo na natin yung taas na card. So ayan mga kaibon, nag-back to normal na yung beak niya. So hanggang dyan na lang yan, at hindi na natin isasagad, baka magdudugo na yung beak niya mga kaibon. So ayan, so kung nakikita nyo yung difference niya kanina na napakahaba. So hanggang dito na yon sa leeg niya, malapit na siyang masakal. At ngayon is nag-back to normal na yung mga kaibon. So ayan, medyo maliit na ngayong lumiit na ngayong beak niya. So expectation natin dito na makakain na siya ng tama. So ititrim lang natin ng tama para maganda tingnan.
Ayan, so okay na to mga kaibon at ilalagay na natin siya ulit dito sa ating bird carrier. Ayan. So ito na siya ulit mga kaibon. Tingnan nyo. Napakaganda ng African lovers natin mga kaibon. So mga next month or the following month mga kaibon is magagamit na natin siya parang gawing isang breeder natin. So ayan mga kaibon, ito yung gamitin nyo pag wala kayong malaking nail cutter. Ayan. Pero mas maganda pa rin yung nail cutter mga kaibon. So ito yung mga parts na naputol natin. Ayan, ayan mga kaibon. So nail cutter at itong cutter para sa ating ginagamit na wire. Yung gumagawa tayo ng mga cage mga kaibon, ito yung ginagamit natin pangputol ng wire mesh. Ayan. So ibabalik na natin ulit ito sa ating cage para makapaghinga na mga kaibon. At bukas is bibigyan natin sila ng malunggay para makarecover siya at maging malusog naman mga kaibon. So let's go. Ayan mga kaibon. So kitang-kita nyo ang view natin dito sa labas is madilim na. So alas 6 na kasi mga kaibon at ang nagbibigyang ilaw natin dito is yung ilaw dito sa ating aviary. So ayan, dito natin siya ilalagay ulit para makapagpahinga naman mga kaibon. So tanggalan muna natin ng lock yung carrier natin. Ayan. So by the way mga kaibon, ito yung showbox natin at nandito yung panalo natin. Ayan mga kaibon. So ito yung napanalunan natin. So second placer sa parakeet category. So ito na yung ibon natin mga kaibon. Atat na atat lang pumasok sa kanyang cage. So sana magparami ka at pamigyan mo ko ng inakay. So invite na natin siya. Ayan. So good luck. Ayan mga kaibon. So nakabalik tayo yung ibon natin dyan. So sana makarecover siya agad at magamit natin siya as a breeder kasi may malaking potential siya para sa ating mga following projects dito sa African Lovebird. So ito yung pinapadami natin ng mutation mga kaibon, yung Luteno opalae. So kahit na orange hood o red hood siya, as long as Luteno opalae siya, pero mas maganda pa rin yung pulang-pula yung ulo niya kasi yun yung nakaka-attract sa ating mga breeder, di ba? So yung parang mangga. So yan, so aasahan nyo sa next nating video mga kaibon is ituturo ko sa inyo yung mga tips pa rin tulad ng dating ginagawa natin, yung pag-share ng idea sa pagbibreed ng ibon at pag-alaga. So meron din ako itong nakita nagka-mites, nagka-fungus. So yun yung subukan kong gawa ng video kung ano ang magandang treatment para sa ganung kaso mga kaibon. So i-update ko din kayo sa aking hagurumo na breed. So at least mga kaibon, makikita nyo yung process or ano na narating natin sa pagbe-breed ng hagurumo. So aasahan nyo sa next video is napakagandang balita to at good news to para sa ating channel at sa ating linyada mga kaibon. So ayan, dito ko na lang tatapusin yung video ko. Sana hindi kayo magsawang mag-share, mag-subscribe at like dito sa ating mga video mga kaibon. So peace yo mga kasuporta. Let's go.